Ipakita mo na daw yung padibdib mo. Full tank yan eh. Wait lang, hindi ako ready. Santo. Kanya ko. Ay, June, sa'yo Parman to. Hindi ako ready. Pinagandahan ko to eh. Ikaw mo naman yung santo ko. Yung sando niya pampakyaw eh. No? Umuro ko yung sando. Chismisan. Nakakamiss makipag-chismisan. Nakakamiss mo ang maging marites. Oo, totoo, di ba? Ang gawin mo pag mga alas 2 na alas 3. Saan ka pa nakakita? Chismosa ka na, kumikita ka pa. Eh, kung na-discover lang to ni Marites nung araw eh. Ah, Ang yaman na siguro ni Marites, no? totoo. Si Marites, ang bagal. Hindi trumopa kay Mayora eh. Pag-download din na nga natin. Download na kayo mga marites dyan. Totoo. Baka magulat tayo, may pumasok na ang pangalan niya Marites. Totoo. Thank you, Roxanne, sa pag-follow. Newbie here. Hi, Cheng. Follow me. Kung gusto mong manalo na ating pa-cash giveaway. Nasaan na si Maya? Para ang tahimik. Umungay ako kung magulo dyan. Dahil pag nasamid ako dito, lugi ako sa iyo eh. Maldita. Attitude ah. Masamid ako, lugi ako eh. Ayan na. Oh, kita mo? Hindi pa Yan lang yan. naman ang isa sa pinakamahal na sasakyan dito sa Kukoy, ang mga paganyan na sasakyan. Panyang lang sa kalam dyan. Kaya nga eh, papakitang gila si Fanyang eh. At saka ano yan, kakaiba yung babaeng yan. Nakanta, nasayaw. Talented. Ay! Kilala mo ba si Sarah Geronimo? Wala yung sinabi kay Panyang. Ay, walang ganyan. Popster ako eh. Uy, Oo, idol na idol niyan si Sarah G, guys. Super. Pero sa baka- katunayan, sa katunayan pakanta na yan ni Sarah G eh. Kaya ba yan? Sarah, pasok. maya-maya. Nakakainahiya ako sa damit ko eh. Baka mahuli ako ng polis. Pulis ka talaga, sinundo ata ni Panyang yung polis. Hindi ka sure, Helena. Huwag pala biro. Sasabihin ko pa naman, nabasa mo ba yung comment? Nabasa mo pala. Atin yan. Huwag kayo. Sobrang ganda mo daw, Mayora. Oy, wag Sabi tayo. ni Wag Bertong tayo. Sure. Doon tayo sa totoo lang. Oy, Cheng. Miss Cheng, wag tayong sinungaling. Lalaki. Sabi mo, lalaki yan. Pinokyo Miss ka. Stephanie, at